Ayan, good morning mga kalapatids. Ngayon ay pupuntahan natin yung aking ibunan at silipin natin ang mga napisa. Samahan nyo ako mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, yan yung mga opaline natin na pababa. Malaki na. Ayan na sila. Naiwalay na natin yung iba. Ano doon nagtatago. Ayan o. Ayan sila. Ayan pa isa sa taas. Bali, siyam yan. Siyam. Ayan yung mga pababa natin. Ayan. Tara silipin natin yung mga parents nila, mga kalapatids. Mga kalapatids, yung parents ng ating mga green pied opaline. Ito yung nanay nila o. May itlog na pala ulit isa. Ayan mga kalapatids. Thank you. Andoon yung tatay sa labas. Ayun. Ayan siya o. Yung tatay. Yung kak. Para silipin natin dito. Buksan natin. Huwag sana pumasok sa pugad. Para ay pumasok siya. Mailap. Ayan. Dito naman sa baba. Yung ating back to back par blue. Tingnan natin yung mga napisaan niyang mga anak na kung ilan. Ayan o. Ayan. Ayan, may pisaan o, dalawa. Ayan yung back to back parblo natin. May pisaan na rin dalawa. Tayo lang natin mapisa yung ibang itlog niyan. Apat bali yung itlog nila. Ayan. Dito naman sa baba yung ating yung ating Mobe saka split open na wala pa rin itlog mga kalapatids. Ayun yung isa, yung Mobe opaline kasi tika pares niya. Yellow bull split lutino. Ayan o. Tapos dito sa baba kalapatids, tingnan natin yung mga anak. Malalaki na yung mga anak nito eh. Malapit na ang iwalay. Ayan. Sa linggo pa yan. Pwede na yan. Ibaba. Ayan sila. Yung ating pastel yellow sa pastel green opaline. Ayan yung mga anak nila. Maganda. Ayan kalapatids, dito naman yung ating lutino hen. Tapos ayan yung mga anak niya, dalawa. Ayan. Malapit na ulit siguro mga itlog to, kaya di mababa yung hen sa kanya nest box. Ayan sila. Kasi ito yung kak. Ayan yung kak bio opa. Ayan yung kanilang kak nakapares. Dito naman yung ating hen lutino. Ayan, doon sa baba kanina yung naman na lutino kak. Dito naman hen lutino naman nandito. Ayan, may itlog na ulit siguro yan. Nandito yung kanyang kapares. Ayan. Green ewing. Ay, mali pala. Ito naman mga kalapatids. Magkapares. Hen naman yung ating green ewing opaline. Yung kak naman yung lutino. Ayan sila mga kalapatids. Gaganda nyan. Ayan sila. Yan mga kalapatids, nandito naman tayo sa isang pairing natin, Torque Par Blue opaline. Hindi ko alam ano ginawa nila sa anak nila. May pisatong dalawa eh. Nakita ko wala na kahit isa. Tingnan natin sunod na klat. Sayang naman. Nangyari sa inyong dalawa. Ay, misa lang akong napagpapisa sa inyo. Kinain nyo pa. Sayang. Susunod na lang. Sunod. Dito naman tayo sa taas yung ating kakatail. Ayan, yung ating emerald, white face emerald. Saka itong yellow face split emerald. Ayan, ating kakatail. Hintayin natin bumugi mga yan. Ito yung kak nasa unahan. Yung hen, ayun, yung nasa dulo. Ayan, hanggang dito na lang mga kalapatids. Maraming salamat sa inyong panonood. Pakipindutin na lang po ang ating notification bell at para lagi kayong update sa aking mga video. Maraming salamat po. God bless you all.